Nilinaw ng Lake Development Office na walang naitalang fish kill sa Lake Buhi sa kabila ng naiulat na paglapit sa pampang ng mga isdang Ayungin, Biya at Sinarapan sa Sitio Kilaw, Barangay Salvacion. Ayon kay Mark Anthony Nazarea, tagapagsalita ng LGU Buhi at Lake Development Office, walang naitalang namatay na isda bagkus may pagbaba ng dissolved oxygen. As of now, wala pa naman tayong na-receive na report regarding sa fish kill dito sa Buhi. Actually, halos lahat ng areas na pinagtestan nila na areas ay may low dissolved oxygen. So, ang naging nila doon, kaya kami nag-post actually sa official Facebook page ng LGU Buhi is to warn the fish cage operators and also mga fisher folks na may low dissolved oxygen ang Lake Buhi. Nitong Biyernes, July 25, 2025, nang magsagawa ang Fisheries and Aquatic Resources o BFAR Bicol ng pagsusuri sa kalidad ng tubig sa iba't ibang bahagi ng lawa tulad ng Nia, Magindara, Sitio Kilaw, Kabatuan, Tambo, Ibayugan at Iraya. Ang resulta ng pagsusuri ng BFAR ay naipasa na sa pamahalaang lokal ng Buhi upang magsagawa ng agarang aksyon at matiyak ang kaligtasan ng kabuhayan ng mga mangingisda at aquaculture operators sa paligid ng lawa. Batay sa resulta, napakababa ng antas ng dissolved oxygen o DO sa ilalim ng lawa, partikular sa Barangay Salvacion kung saan naitala ito sa pagitan ng 0.41 hanggang 2.61 parts per million. Ang inirekomendang DO level para sa kaligtasan ng mga isda ay hindi bababa sa 5 ppm. Ang kakulangan sa DO ang pangunahing dahilan kung bakit lumalapit sa gilid ang mga isda, isang senyales ng fish bitching. Sa kabila ng mababang DO level, nilinaw ng LDO at BFAR na walang naitalang fish kill. Ayon sa kanila, posibleng nakarecover ang lawa sa tulong ng pagbuti ng lagay ng panahon. Pinaliwanag naman ito kung bakit nagkakaroon ng low dissolved oxygen sa Lake Buhi. Nagkakaroon tayo ng mga massive fish kill dito sa Lake Buhi is around mga October, November. Kasi yun ang talagang masama ang panahon, mataas na yung lake elevation. Kasi yung dissolved oxygen basically kailangan ng mga isda yan, mga aquatic animal, mga isda, especially in this case tilapia. Kakaroon lang naman tayo na talaga ng low dissolved oxygen is depende sa condition yan. Either na yung mga siltation na bulabog, especially pag may malakas ang bagyo, talagang magkakaroon ng yung mga silts tataas yun. So, yung parts per area ng tubig na pupuno ng dumi instead of dissolved oxygen. Samantala, nananatiling normal naman ang iba pang water parameters gaya ng temperatura, pH level, salinity at transparency ng tubig. Hinimok ng BFAR Region 5 ang mga fish cage operators sa Salvacion at Karatig Barangay na maging mapagmatsyag, lalo na sa mga lugar kung saan bumagsak na sa critical ang DO level na maaaring magresulta sa fish kill. Inirekomenda rin ng ahensya sa mga fish cage operators ang emergency harvest upang maiwasan ang posibleng malaking pagkalugi kung sakaling lumala ang sitwasyon. Ipinaalala ni Nazarea na ang mga isda ay natural na lumipat ng lugar upang maghanap ng sapat na oxygen kapag mababa na ito sa dati nilang tirahan. Yung mga wild tilapias, of course, pag mababang dissolved oxygen sa Lake Buhi, siyempre nagmamigrate sila doon sa mga malapit sa mga river, mga bukana, ganon. Kasi doon, mas mataas ang ang dissolved oxygen. Dagdag pa niya, ang panahon ng Oktubre hanggang Nobyembre ang karaniwang may mataas na tsansa ng fish kill dahil sa patuloy na pag-ulan at pagtaas ng lake water elevation. Kaya't pinapaalalahanan niya ang mga stakeholders na maging handa at aktibong mag-monitor sa sitwasyon ng lawa. Kasi usually, ang nagkakaroon lang talaga tayo ng massive flooding is during rainy season. Ito na yung mga October, November. Kasi by that time, mataas na yung elevation ng Lake Buhi. So, dadagdagan ka pa ng ulan, talagang tataas agad. Darlene Lastrulio, CSN.